Sa ating paglalakbay sa buhay, mahalaga ang pagkakaroon ng malusog na pangangatawan at isipan. Subalit dumarating din ang mga panahon ng panghihina, karamdaman at pagod na tila kumakain sa ating lakas. Sa mga oras na ito, paalala ng Diyos na siya ang tunay na nagbibigay ng kagalingan at kalakasan. Tayo ay hindi nag-iisa sapagkat ang kanyang kamay ay laging nakaunat upang tayo ay pagalingin at palakasin. Sinasabi sa Jeremiah chapter 30 verse 17, "Ngunit pagagalingin kita at pananabikin muli ng magandang kalagayan ang iyong mga sugat," sabi ng Panginoon. Ang pangakong ito ay nagpapaalala na ang kagalingan ay nagmumula hindi lamang sa gamot o pahinga, kundi higit sa lahat sa paghawak at biyaya ng Diyos. Bago tayo manalangin, ituon natin ang ating puso at isipan sa Panginoon. Isuko natin ang ating mga iniintinding sakit, ang mga takot at pangamba. At hayaan nating siya ang magbigay ng kagalingan at katahimikan. Ipagkatiwala natin sa Kanya hindi lamang ang ating katawan, kundi pati na rin ang ating kaluluwa at espiritu ngayon. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagkalingang Diyos na nasa kaitaasan, sa paglapit ng gabi at sa unti-unting pagyuko ng kalangitan, sa katahimikan ng dilim, kami po'y nagpapasalamat ng taos sa puso sa inyong walang kapantay na kabutihan. Sa araw na ito na lumilipas, kahit kami napagod, pinawisan o nasaktan, kami pa rin ay narito, humihinga, lumalaban at umaasa. At ang lahat ng ito ay dahil sa inyong biyaya. Salamat po sa regalong buhay na muli ninyong ipinagkaloob at sa pagkakataong harapin ang mga hamon ng araw at sa lakas na ibinubuhos ninyo upang mapagtagumpayan ang bawat pagsubok. Ang bawat tibok ng aming puso, bawat hiningang aming nailalabas, at bawat hakbang ng aming tinatahak ay patuloy ng inyong patuloy na pagyakap sa amin. Hindi po lingid sa aming kaalaman na maraming pagkakataon na kami maaaring bumigay, ngunit dahil sa iyong paggabay, kami tumindig pa rin. Panginoon, sa mga oras na ito ng gabi, kung kailan ang katawan ay pagod at ang isipan ay puno ng paalalahanin, kami lumuluhod sa inyo at humihingi ng inyong habag. Dalangin po namin ang ganap na kagalingan, hindi lamang sa aming pisikal na anyo, kundi higit sa lahat sa aming kalooban at isipan. Kayo po ang aming dakilang manggagamot, ang may kakayahang magpagaling ng sugat na hindi nakikita ng mata at tumalima sa hinagpis na tago sa aming ngiti. Pawiin po ninyo ang bawat kirot sa aming katawan, ang bawat pananakit ng kalamnan at ang mga tensyon na bunga ng paulit-ulit na pagod. Ngunit higit sa lahat, hipuin po ninyo ang aming isip na madalas ay balot ng pag-aalala, takot at pagdududa. Ang katahimikan ng gabi ay kadalasang nagbibigay daan sa pagbubukas ng mga damdaming hindi namin maipahayag sa liwanag ng araw at mga tanong, mga luha, mga pangambang bumabalot sa amin habang may isang nakatitig sa kisame. Sa inyo po namin inilalagak ang mga pasaning ito. Turuan po ninyo kaming huminga ng malalim, hindi lamang upang guminhawa ang aming katawan,
kundi mapalayain ang aming sarili sa mga bigat na dala ng mga alalahanin at ng kabiguan. Takot sa hindi tiyak na bukas at mga salitang hindi nasambit. Panginoon, linisin po ninyo ang aming kalooban sa anumang puwang ng galit, inggit o pagkadismaya. Palitan po ninyo ito ng kapayapaan, iyong kapayapaang hindi maipaliwanag, ngunit damang-dama sa gitna ng katahimikan. Sa bawat pintig ng aming damdamin, naway maramdaman namin ang iyong kamay na banayad na humahaplos sa aming isipan, nagpapalakas sa aming loob at bumubuhay ng bagong pag-asa. At sa pagdapo ng katahimikan ng gabi, kami po ay nagpapaubaya sa inyo. O Diyos na matapat, naway maging kanlungan namin kayo sa mga sandaling ang aming katawan ay nais na magpahinga at ang aming puso ay nagnanais ng kapanatagan. Kayo po ang aming lakas kapag kami nanghihina, ang aming tanglaw kapag kami naguguluhan, at ang aming silungan kapag kami pinangungulila. Ang aming pananampalataya ay hindi nakasalalay sa kung gaano kaganda ang kalagayan namin ngayon, kundi sa kung gaano kayo katiyak at kapuno ng katapatan. Sa bawat pintig ng aming puso, naway kayo ang laman. Sa bawat panaginip ng aming kaluluwa, naway kayo ang aming bituin. Kayo po ang tunay naming kagalingan, ang aming pag-asa at ang aming kapayapaan. Hindi po namin alam ang hatid ng bukas, ngunit dahil kayo ang aming kasama, hindi kami matatakot. Hindi man laging madali ang daan, ngunit sa inyong kamay ay batid naming may direksyon. Hindi man palaging may kasagutan sa bawat panalangin, ngunit sa inyong presensya ay sapat na ang kapanatagan. Kaya't ngayong gabi, buong puso po kaming nagpapahinga sa inyong piling. Hinihiling naming pagpalain ninyo ang bawat pagtulog na aming maging malalim at payapa. At nawa sa aming pagising, isang bagong umaga ang sumalubong na may panibagong lakas at panibagong pag-asa. Ang aming Panginoon, sa mga sandaling kami naguguluhan, kayo po ang aming gabay. Sa mga oras na kami nangailangan ng pagpapagaling, kayo po ang aming lunas. Sa bawat sulok ng aming puso na may takot, galit o hinanakit, kayo ang nagpapalitan nito at pag-unawa at pag-ibig. Kayo ang Diyos na hindi napapagod, hindi nawawala, at hindi nagsasawa sa pagtanggap sa amin kahit kami paulit-ulit na nadarapa. Kayo ang ilaw sa aming gabi, ang awit sa aming katahimikan, at ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. At sa gabing pong ito, sa ilalim ng mga bituin at mga pagyakap ng katahimikan, kami po ay nagpupuri, nagtitiwala at sumusuko sa inyo ng buong buo. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, manggagamot at kaibigan. Ang lahat ng ito ay taos-puso naming idinadalangin. Amen. O Amang mapagmahal at walang hanggan sa kabutihan, sa mga huling saglit ng araw na ito, bago tuluyang lumubog ang araw at lamunin ng dilim ang kalangitan, ako po ay lumalapit sa inyo nang may pusong puspos ng pasasalamat. Sa bawat sandaling ipinahiram ninyo, sa hangin na aking nalanghap, sa liwanag na nagbibigay direksyon, at sa aking landas, ako'y nagpapakumbabang nagpapasalamat. Ang bawat pintig ng aking puso ay salamin ng inyong awa. Ang bawat lakas na bumubuhos sa aking katawan
ay sagisag ng inyong walang kapantay na pagkalinga. Sa kabila ng mga pagod, pag-aalinlangan at pasaning emosyonal sa aking kinaharap, ako'y hindi nag-iisa. Kayo'y laging nariyan, tahimik na bumubulong ng pag-asa, mahinahong gumagabay sa aking mga hakbang, tunay nga pong hindi matutumbasan ng anumang salita ang pasasalamat na nararapat sa inyo. Kayo ang bukal ng aking buhay, ang dahilan kung bakit ako nagpapatuloy. Salamat sa kalingang hindi kumukupas, sa awa ninyong umaagos sa bawat araw, at sa pagmamahal na hindi nasusukat ng oras o panahon. Panginoon, habang ang araw ay papalubog at ang dilim ay unti-unting bumabalot sa kalangitan, ako po'y humihiyaw sa katahimikan ng panalangin. Dinadala sa inyong harapan ang aking mga dalahin, ang aking pagod at ang aking mga pagkakabalisa. Sa mundong puno ng ingay at kaguluhan, madalas ay nalulunod ang aking isipan sa mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Dumadalangin po ako ngayon para sa aking buong kalusugan, hindi lamang ng aking katawan na siyang pundasyon ng aking paggawa, kundi higit sa lahat ng aking isipan na siyang timon ng aking mga desisyon, damdamin at pananaw. Kayo lamang po, O Diyos na dakila, ang nakababatid ng lalim ng aking mga iniisip, ng mga lihim kong sakit na walang nakakakita. Hipuin po ninyo ang aking isipan na madalas ay naliligaw sa kawalang katiyakan, binabagabag ng takot at ginugulo ng mga salitang hindi ko masabi kahit kanino. Gamitin ninyo ang inyong makapangyarihang kamay upang tanggalin ang mga ugat ng aking mga agam-agam at palitan ito ng kapanatagan na tanging mula lamang sa inyo nagmumula. Idinudulog ko rin po ang aking kalusugan sa katawan, na siyang pinakikita ng mga kirot, ng mga bigat na unti-unting naiipon sa bawat pagbangon. Alam ko pong ang katawan ay templo ng inyong espiritu, kaya't hinihiling kong tulungan ninyo akong pangalagaan ito. Bigyan ninyo ako ng sapat na lakas upang harapin ang bawat gawain at ng malinaw na isipan upang mapili ang mabuti at makabuluhan para sa aking kapakanan. Panginoon, sa bawat pagkirot, naway ito'y magsilbing paalala na ako'y buhay pa, at sa bawat hapdi, naway sumabay ang pagdaloy ng inyong kagalingan. Sa mga panahong hindi ko alam kung paano paaangat, sa mga gabi ng pagkapuyat, sa kakaisip, sa mga sandaling napapagod na ang katawan at isip, kayo po ang aking tanggulan at kapahingahan. At ngayon, sa paglapit ng gabi at sa katahimikan ng pagyakap na papalapit na dilim, itinataya ko po sa inyo, Amang Banal, ang buo kong pagtitiwala. Hindi ko man ganap na nauunawaan ang mga dahilan ng bawat sakit, ng bawat pagod at pagkabalisa, ako'y nagpapasakop sa inyong kalooban, sapagkat ang inyong karunungan ay higit sa aking pangunawa, at ang inyong plano ay laging para sa aking ikabubuti. Sa inyo ko ibinubuhos ang lahat ng aking hinanakit, lahat ng takot na matagal ko nang kinikimkim, at lahat ng sakit na hindi maibulalas. Sa halip na magreklamo, ako'y nagpupuri, dahil alam kong sa inyo'y walang nasasayang na luha, walang hindi naririnig na panaghoy, at walang panalangin na hindi napapansin. Panginoon,
Sa mga oras na hindi ko kayang maniwala, palakasin ninyo ang aking pananampalataya. Sa mga sandaling ako'y nagdududa sa sarili, paalalahanan ninyo ako'y nilikha ayon sa inyong wangis at mahalagang bahagi ng inyong dakilang plano. Sa mga panahon na tila nawawala ako sa sarili, kayo ang siyang bumabalikwas at muling nagbabangon sa akin. Sa inyong presensya ko nahanap ang totoong kapahingahan. Isang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Naway ang mga susunod pang gabi ay maging daan para sa mas malalim na pakikipagniig sa inyo. At ang bawat gising sa umaga ay patunay na kayo'y tapat sa inyong mga pangako. At sa pagtatapos ng araw na ito, sa pangitain ng liwanag at dilim, ako'y nagbabalik sa inyo. O Diyos ng may buong puso at walang alinlangan. Hindi ko dala ang kasiguraduhan ng bukas, ngunit hawak ko ang katiyakan ng inyong pag-ibig. Hindi man mawala ang lahat ng bigat sa isang iglap, batid kong sa bawat araw, sa bawat panalangin, ako'y pinalaya ninyo sa unti-unti. Salamat po sa inyong kabutihan, sa inyong paghilom, at sa inyong katapatan. Kayo ang Diyos na hindi kailanman nagkukulang, at sa inyo ko isinasandal ang aking buong pagkatao. Sa makapangyarihang pangalan ng inyong anak na si Jesus, ang ilaw sa gabi ng aming mga kaluluwa, ang aming kalakasan, ang aming tagapagligtas, at tanging sandigan. Ang Panginoong ito, ang panalangin ito, ay iniaalay namin ng may buong pananampalataya at tiwala. Amen. O Diyos na amang makapangyarihan, sa kalmado at tahimik na mga sandaling ito ng gabi, habang ang buong daigdig ay nakayuko sa katahimikan ng pagtulog, ako'y lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pagkilala. Bago pa man magbukang liwayway, bago pa muling magising ang katawan sa panibagong yugto ng araw, nais ko pong magbigay pugay sa inyong walang kapantay na kabutihan. Salamat po o Ama sa bawat pintig ng puso kung patuloy ninyong pinapahintulutan. Sa bawat hiningang malaya kong nalalanghap, sa katawang bagaman napapagod, ay patuloy ninyong pinatitibay, at sa isipan kong kahit minsan ay ginigiba ng agam-agam, ay muli ninyong binibigyan ng kapayapaan. Walang sino man sa mundo ang makapapantay sa inyong kalinga. Isang pagkalingang hindi batay sa kakayahan, kundi sa dalisay ninyong pag-ibig na hindi napapagod. Ang bawat araw ay nagdaan ay isang patunay na kayo'y tapat, at ang bawat gabi na ako'y nakapapahinga ng matiwasay ay ebidensya ng inyong dakilang pangangalaga. Kaya't bago pa muling bumangon ang aking katawan sa pagsikat ng araw, pinipili kong manahimik sa inyong presensya at ipadama ang aking taus-pusong pasasalamat. Ngayon, O Panginoon, habang ang buong kalikasan ay natutulog sa yakap ng kadiliman, ako po ay nagpapakumbaba at inilalapit sa inyo ang mga hinaing ng aking katawan at isipan. Kay raming alalahanin ang bumabagabag sa puso ng tao, kay raming tinig ang kumakalabit sa aking kamalayan, at madalas hindi namin alam kung alin ang dapat pakinggan. Marami sa amin, O Diyos, ang natutulog na may mabibigat na dibdib, mga sugat ng kalooban, mga kinikimkim ng takot, mga tanong na walang kasagutan. Kaya't hinihiling ko po sa gabing ito na bago man muling dumilat ang aking mga mata sa panibagong umaga,
Hilumin po ninyo ang aking isipan. Tanggalin ninyo ang mga ulap ng pag-aalala, ang mga aninong patuloy na sumusunod sa aking panaginip, at ang mga pagdududa na unti-unting kumakain sa aking kapanatagan. Dalangin kong sa aking pagtulog, maramdaman ko ang inyong mahigpit ngunit mahinahong yakap. Yakap na nagbibigay lakas, yakap na nagsasabi na hindi ako nag-iisa. Gayon din o Diyos ng kagalingan, inaabot ko rin sa inyo ang aking pisikal na kalagayan. Ang katawan ko pong ito na inyong likha, minsan ay nauubos ang lakas, nasasaktan at tumatamlay. Alam kong hindi palaging malusog ang pangangatawan at may mga araw talagang ang hapdi ay hindi kayang itago ng ngiti. Ngunit ako'y naniniwala o Diyos na kayo ang bukal ng lakas na hindi nauubos. Hipuin po ninyo ang bawat bahagi ng aking katawan mula ulo hanggang talampakan. Linisin ninyo ang aking dugo, patibayin ninyo ang aking mga buto, ayusin ninyo ang bawat himaymay ng aking laman. Sa bawat paghinga ko, habang ako'y nasa mahimbing na antok, naway maging daan ito upang ang aking kagalingan ay dahan-dahang dumaloy sa aking buong pagkatao. Pagpalain ninyo ang aking pagtulog upang ito'y maging ganap na pahinga. At sa aking pagising ay dalisay ang lakas at malinaw ang isipan. Hinihiling kong sa inyong awa, ako'y muling bumangon na may panibagong sigla. Isang lakas na hindi mula sa mundo, kundi mula sa inyong espiritu. At sa kabila ng lahat ng kahinaan, pangamba at pag-aalinlangan, ay lubos na nagtitiwala sa inyong plano. Ang mga pagsubok na dumarating sa kalusugan, maging ito man ay sa katawan o sa damdamin, ay hindi lingid sa inyong kaalaman. At bagaman hindi ko nauunawaan ang lahat ng dahilan, nananatili akong nakasandal sa inyo. Dahil alam ko, O Diyos, na kayo ang Diyos na hindi nagpapabaya, ang manlidikha na hindi kailanman kumikilos ng walang kabuluhan. Kayo ang aking tanggulan sa gitna ng bagyo, ang liwanag sa gitna ng dilim, at ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Hindi man ngayon makita ang kabuuan ng inyong layunin, ako'y patuloy na hawak sa inyong pangako, na ang lahat ng bagay ay gumagana para sa ikabubuti ng mga umiibig sa inyo. Kaya't sa mga sandaling ito, bago pa magising ang sanlibutan, bago pa magsimulang muli ang mga hamon ng bagong araw, ako'y nagpupuri sa inyo. Pinupuri ko kayo, O Diyos na buhay, hindi lamang dahil sa mga biyayang nakikita, kundi lalo na sa mga bagay na hindi ko man nauunawaan, ay kayo pa rin ang may kontrol. Itinataas ko ang inyong pangalan dahil sa inyong kapangyarihan na nagpapanumbalik, ang inyong habag na walang hanggan, at sa inyong pagmamahal na patuloy na bumabalot sa akin. Ibinibigay ko sa inyo ang aking bukas, lahat ng aking lakas, pag-asa at mga hangarin. Dalangin kong sa paggising ng aking katawan ay magising din ang aking kaluluwa sa panibagong sigasig na pananampalataya. At sa bawat araw na darating, ako'y muling lalakad ng may kumpiyansa, sapagkat alam kong kayo ang aking kasama. Sa inyo po ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, ang dakilang manggagamot ng katawan at kaluluwa, ako'y nananalig ng buong puso. Amen. Sa mundong puno ng kaguluhan,
takot at alalahanin, ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa mga bagay na panlupa, kundi sa presensya ng Diyos. Ang kapayapaan na Kanyang ibinibigay ay higit pa sa kapanatagan ng isipan. Ito ay kapayapaan ng puso na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapag tayo'y lumalapit sa Kanya, natututo tayong magtiwala at sumuko, sapagkat Siya lamang ang makapagbibigay ng katiwasayan sa gitna ng unos at pagsubok. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Filipos chapter 4 verse 7. Bago tayo manalangin, saglit nating isantabi ang mga bagay na nagpapabigat ng ating damdamin at isip. Huminga tayo ng malalim at damhin ang kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Ihanda natin ang ating puso na tanggapin ang Kanyang kapayapaan, isang kapayapaan na nagbibigay ng lakas, katiyakan at pag-ibig. Sa gabing ito, sama-sama nating ialis sa Diyos ang ating mga pangamba at hayaang ang Kanyang kapayapaan ang siyang maghari sa ating buhay. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po kami sa iyo ngayon na may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Salamat sa kaloob ng buhay na araw-araw mong ipinagkakaloob sa amin. Salamat sa bawat pagising sa umaga na may bagong pagkakataon upang mahalin ka at mahalin ang kapwa. Sa kabila ng kaguluhan sa mundo, binibigyan mo pa rin kami ng pagkakataong makaranas ng mga munting biyaya. Ang malamig na hangin, ang liwanag ng araw, ang halakhak ng aming mga mahal sa buhay, at ang katiyakan na hindi mo kami pinababayaan. Tunay ngang sa bawat himaymay ng aming paghinga ay nandyan ang iyong presensya, naghahatid ng kapayapaan na higit pa sa kayang ibigay ng anumang bagay sa daigdig na ito. O Panginoon, nagpapasalamat kami dahil ikaw ang bukal ng tunay na kapayapaan. Isang kapayapaang hindi nasusukat ng kayamanan, hindi nabibili ng salapi, at hindi naaagaw ng sinuman, kundi isang kapayapaang nagmumula sa malalim na ugnayan sa iyo. Salamat din, Ama, sa mga pagkakataong ipinapakita mo ang iyong kapangyarihan sa gitna ng kaguluhan. Kapag ang aming puso ay balisa at kami ay halos sumuko sa bigat ng suliranin, naroon ka upang ipadama ang katahimikan ng iyong presensya. Salamat dahil sa gitna ng unos, nadarama namin ang inyong kamay na patuloy na umaakay sa amin. Maraming salamat din sa mga tao at pagkakataong nagiging inspirasyon mo ng kapayapaan at pagkakataong nagiging instrumento mo ng kapayapaan. Sa mga kaibigang handang makinig, sa mga pamilya na nagmamahalan, at sa mga pagkakataon ng pagkakaisa sa kabila ng aming pagkakaiba. Sa lahat ng ito, kami ay namamangha sa iyong kadakilaan at lubos naming kinikilala na ikaw lamang ang tunay na pinagmumulan ng kapayapaan sa aming puso at sa buong mundo. Ngunit, Panginoon, sa kabila ng lahat ng pasasalamat, amin din kinikilala ang aming puso.
Amin ding kinikilala ang aming kahinaan at ang kaguluhang bumabalot sa aming paligid. Sa bawat panig ng mundo, may mga sigalot, may mga alitan, at may mga pusong sugatan ng galit at kawalan ng pag-asa. Kaya't sa oras na ito, kami ay taimtim na dumudulog sa iyo, humihiling ng tagapagdala ng kapayapaan sa aming sariling tahanan, sa aming komunidad, at sa aming bansa. Palitan mo ang aming mga pusong matigas ng pusong marunong magpatawad. Palitan mo ang aming pagmamataas ng kababaang loob at ang aming galit ng malasakit at pag-unawa. Naway maging malinaw sa amin na ang kapayapaan ay nagsisimula sa loob ng bawat isa, sa aming pag-iisip, sa aming mga salita, at sa aming mga gawa. Aming Ama, inihiling din namin na iyong pag-isahin ang mga nagkakawatak-watak. Sa mga pamilyang hindi nagkakaunawaan, ibuhos mo ang iyong espiritu ng pagkakasundo. Sa mga pamayanang hati dahil sa politika, relihiyon o anumang usapin, ituro mo ang daan tungo sa pagkakaisa at respeto. Sa mga bansang naglalaban, igiit mo ang iyong kapangyarihan upang mapawi ang digmaan at maghari ang kapayapaan. At higit sa lahat, sa aming sariling mga puso na minsang puno ng alalahanin, kapighatian at pangamba, naway tumaloy ang iyong kapayapaan na higit pa sa anumang kayamanan ng tao. Isang kapayapaan na nag-aalis ng takot at nagbibigay ng katiyakan na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay. O Diyos na mapagkalinga, hindi madali ang maging tagapagdala ng kapayapaan sa mundong ito. Madalas, mas madali ang sumabay sa agos ng galit at paghihiganti kaysa pumili ng katahimikan at pag-unawa. Kaya naman, kami ay patuloy na humihingi ng iyong lakas at karunungan. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na maging mahinahon kahit sa gitna ng alitan. Bigyan niyo kami ng matibay na pananampalataya upang hindi magpadala sa takot o pangamba. Bigyan mo kami ng malasakit upang makita ang pangangailangan ng aming kapwa at maging handang tumulong ng walang hinihintay na kapalit. Higit sa lahat, bigyan mo kami ng puso na nakasandig lamang sa iyo, sapagkat sa iyo lamang nagmumula ang tunay at walang hanggang kapayapaan. At ngayon, Panginoon, matapos naming ipahayag ang aming pasasalamat at pagsusumamo, kami ay naglalagak ng buong pagtitiwala sa iyong banal na kalooban. Naniniwala kaming walang imposible sa iyo, na kahit sa gitna ng kaguluhan ng mundo, maaari mong likain ang katahimikan. Naniniwala kaming kahit sa gitna ng pagkakaiba-iba ng tao, kaya mong pag-isahin ang lahat sa ilalim ng iyong pag-ibig. Naniniwala kaming kahit ang pusong sugatan ng galit at hinanakit ay kaya mong pagalingin at gawing bukal ng kapayapaan. Kaya't sa mga oras ng pangamba, kami ay kakapit sa iyong pangako na ikaw ay laging kasama namin, na hindi mo kami pababayaan at na ang iyong kapayapaan ang siyang magbibigay ng tibay
at aliw sa aming buhay. O Diyos, ang kapayapaan at pag-ibig ay itinataas namin sa iyo. O Diyos ng kapayapaan at pag-ibig, itinataas namin sa iyo ang papuri at pagsamba. Ikaw ang aming kanlungan, ikaw ang aming lakas, at ikaw ang aming katiyakan. Sa iyo namin iniaalay ang aming mga buhay. Naway maging daluyan ng kapayapaan ang aming mga puso, mga salita at mga gawa. Naway sa bawat pagkilos namin ay makita ng iba ang iyong liwanag, at sa aming pakikitungo sa kapwa ay madama nila ang kapayapaang nagmumula sa iyo. Salamat po, Ama, sapagkat alam naming ang aming panalangin ay hindi mawawala ng saysay. At sa iyong tamang panahon, ang tunay na kapayapaan ay maghahari sa buong sangnilikha. Sa lahat ng ito, tinataas namin ang aming panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na siyang prinsipe ng kapayapaan, kasama ng Espiritu Santo na buhay na gumagabay sa amin magpakailanman. Amen. Amang mapagmahal at puno ng biyaya, kami ay lumalapit sa iyo nang may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Salamat sa bawat umaga na nagbibigay pag-asa, sa bawat gabi na nagdadala ng pahinga, at sa bawat sandali ng aming paghinga na patuloy ng iyong wagas sa pag-ibig. Salamat sa pagkakataong makasama ang aming mga mahal sa buhay sa kalikasan na iyong nilikha upang magbigay ng aliw at kabutihan. At sa mga biyayang hindi namin lubos na napapansin, ngunit patuloy mong ipinagkakaloob. O Diyos, tunay na ikaw ang bukal ng kapayapaan, at sa iyo nagmumula ang katiwasayan ng aming puso. Walang sino man at wala ni anong bagay sa mundong ito ang makapupuno ng pangangailangan ng aming kaluluwa, kundi ang iyong presensya na nagbibigay ng kapahingahan at katahimikan. Salamat sapagkat sa gitna ng kaguluhan ng mundo, sa gitna ng sigalot at alitan, at sa gitna ng aming mga pangamba at alalahanin, ikaw ang aming sandigan at kanlungan. Panginoon, sa harap ng mga kaguluhang bumabalot sa aming paligid, mga digmaan, hindi pagkakaunawaan at pagkakawatak-watak ng lipunan, kami ay taus-pusong dumudulog sa iyo upang humingi ng kapayapaan na hindi lamang panlabas, kundi higit sa lahat panloob. Bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, tenga na handang makinig, at isipan na bukas sa pakikipagkasundo. Turuan mo kaming magmahal ng walang hinihintay na kapalit, magpatawad ng hindi nagbibilang ng pagkakasala, at magbigay ng walang pag-aalinlangan. Naway matutunan naming tularan ang iyong anak na si Jesus na sa kabila ng mga pagsubok at pagpapahirap sa kanyang nararanasan ay nananatiling puno ng kapayapaan, kahinahunan at pag-ibig. Sa bawat pagkilos at pananalita namin, naway magdala kami ng pag-asa at pagkakaisa, at hindi ng hidwaan at pagkakabahagi. Diyos ng makapangyarihan, hinihiling namin ang kapayapaan para sa aming mga pamilya. Naway maging tahanan ang bawat pamilya ng pag-ibig
at pagkakaunawaan, at hindi ng alitan at puot. Ipagkaloob mo ang kapayapaan sa aming mga pamayanan upang mawala ang takot, krimen at kaguluhan, at sa halip ay mamayani ang pagtutulungan at malasakit sa isa't isa. Hinihiling din namin ang kapayapaan para sa aming bansa, na sana ay mamuno ang mga pinili ng bayan ng may katarungan, kababaang loob at malasakit sa kapakanan ng nakakarami. Naway maghari ang pagkakaisa sa halip na pagkakahati, at ang pag-ibig sa halip na kasakiman. Higit sa lahat, Amang Banal, bigyan mo kami ng kapayapaan sa aming mga puso at kaluluwa. Marami sa amin ang nababalisa ng iba't ibang problema, pinansyal, emosyonal, pisikal, at espiritual. Ngunit naniniwala kami na ang tunay na kapayapaan ay hindi nakasalalay sa kawalan ng pagsubok, kundi sa tiwala na ikaw ay kasama namin sa bawat laban. Tulungan mo kaming huwag magpadala sa takot, huwag lamunin ng pagkakabahala, at huwag magpatalo sa kawalan ng pag-asa. Sa halip, itanim mo sa aming puso ang katiyakan na ang iyong plano ay laging mabuti, at ang iyong mga pangako ay hindi kailanman mapapako. O Diyos ng kapayapaan, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming pangarap, mga plano at mga hinaharap na hakbang. Alam namin na kung kami ay susunod sa iyong kalooban, walang bagay na makakahadlang sa katuparan ng iyong magandang layunin para sa amin. Naway maging instrumento kami ng kapayapaan sa aming mga pamilya, sa aming mga komunidad, at kahit saan mo man kaming dalhin. Tulungan mo kaming maging boses ng pag-ibig at hindi ng galit. Maging mukha ng pagkakaisa at hindi ng pagkakahati. At maging kamay ng pagtutulungan sa halip na pagsira. Panginoon, sa huli kami ay muling nagpupuri at sumasamba sa iyo. Ikaw ang tanging bukal ng tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa iyo lamang kami umaasa at sa iyo lamang kami nagtitiwala. Ang lahat ng aming pasasalamat, pagsusumamo at papuri ay inaalay namin sa iyo, sapagkat ikaw ang aming Ama, kaibigan at tagapagligtas. Naway sa aming patuloy na paglakad sa buhay, madama namin ang iyong gabay, maranasan ang iyong kapahingahan at makita ang iyong kaliwanagan. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng karangalan at kaluwalhatian. Sa ngalan ni Jesucristo, ang prinsipe ng kapayapaan, ito ang aming taus-pusong panalangin. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na pinagmumulan ng buhay, pag-ibig at liwanag, buong puso kaming lumalapit sa iyo sa oras na ito na may dalang pagpapasalamat at pagpupuri. Salamat sapagkat sa bawat araw na ibinibigay mo sa amin, sa bawat hininga na nagpapatuloy sa aming buhay at sa pagkakataong muling maranasan ang iyong presensya sa aming kalagitnaan. Hindi namin sapat na mabibilang ang mga biyayang ipinagkakaloob mo mula sa maliliit na bagay na tila hindi napapansin hanggang sa malalaking pagpapalang nagdudulot ng ginhawa at pag-asa.
Salamat po dahil sa kabila ng mga bagyong dumarating sa aming paligid, ikaw ang aming kublihan at tanggulan. Sa kabila ng gulo ng mundo, ikaw ang pinagmumulan ng tunay na kapayapaan. Salamat din dahil sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, natutunan naming ang kapayapaan ay hindi lamang kawalan ng kaguluhan, kundi ang katiyakan ng iyong kalooban ay naghahari sa aming mga puso. Panginoon, buong pagpapakumbaba naming iniaangat sa iyo ang aming pagsusumamo para sa kapayapaan, hindi lamang sa aming sarili, kundi sa aming pamilya, sa aming mga kapwa, sa aming pamayanan, at sa buong mundo. Nakikita mo, Ama, ang mga sugat ng digmaan, ang pagkakahati-hati ng lipunan, ang mga alitan sa pamilya, at mga pusong nagdurusa dahil sa kawalan ng pagkakasundo. Maraming tao ang naglalakad sa dilim ng galit, inggit at hinanakit, at sa kanilang puso'y hindi nila matagpuan ang katiyakan. Kaya naman hinihiling namin, O Diyos, buhusan mo kami ng iyong espiritu upang turuan kaming magmahal ng walang hinihintay na kapalit, magpatawad kahit masakit, at magbigay ng pangunawa kahit mahirap. Gawin mong ang aming mga salita at gawa ay maging instrumento ng pagkakasundo at hindi ng pagkawasak. Sa bawat tahanang puno ng sigalot, itanim mo ang butil ng kapatawaran. Sa bawat bansa na dumaranas ng digmaan, ibaba mo ang iyong makapangyarihang kamay upang itigil ang karahasan at sa halip ay ipamalas ang katarungan at awa. O Diyos, sa aming mga puso ay may mga takot, alinlangan at pag-aalala na nagiging hadlang upang maranasan ang ganap na kapayapaan. Hinihiling namin na alisin mo ang bigat ng aming mga damdamin. Linisin mo ang aming isipan mula sa mga negatibong kaisipan at palitan ito ng tiwala at katiyakan na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay. Turuan mo kaming hindi kumapit sa aming sariling lakas o talino, kundi sa iyong walang hanggang katarungan. Naway sa oras ng kaguluhan, maalala naming ikaw ang prinsipe ng kapayapaan, na kailanman ay hindi nagkukulang. Tulungan mo kaming maging ilaw sa dilim, tinig ng pag-asa sa gitna ng kawalan, at buhay na patuloy ng iyong pag-ibig sa mundong nangungulila sa kapahingahan. Panginoon, itinataas din namin sa iyo ang aming mga pinuno at namumuno sa aming bansa at iba pang mga bansa. Bigyan mo sila ng karunungan upang ang kanilang mga desisyon ay hindi nakabatay sa pansariling kapakanan, kundi sa ikabubuti ng nakararami. Huwag mong hayaan na ang kasakiman at kasinungalingan ang maghari sa kanilang puso. Bagkus ay ang malasakit, katotohanan at katarungan. Idinadalangin naming lahat ng namumuno ay maging mga kasangkapan mo upang mapalaganap ang kapayapaan sa lipunan. Sa kabila ng lahat, Ama, sa iyo pa rin namin ipinagkakatiwala ang aming kinabukasan. Alam naming ang tunay na kapayapaan ay hindi maibibigay ng mundo, kundi tanging sa iyo lamang nagmumula.
Kaya't sa halip na mag-alala, kami kumakapit sa iyong pangako na kailanman ay hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Bagamat dumadaan kami sa unos, naniniwala kaming ikaw ang magdadala sa amin sa pangpang ng katiwasayan. Bagamat nakikilala naming may kasama, bagamat nakikita naming may kasamaan, naniniwala kaming mas makapangyarihan ang iyong kabutihan. Bagamat ramdam namin ang sakit ng hindi pagkakaunawaan, naniniwala kaming may kagalingan sa iyong mga kamay. Aming Ama, sa lahat ng bagay ay patuloy ka naming pinupuri. Sa gitna ng kaguluhan, itinataas namin ang iyong pangalan. Sa oras ng katahimikan, aawitin namin ang iyong kadakilaan. Sa kabila ng aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Hayaan mong ang aming buong buhay ay maging patotoo na tunay ngang ikaw ang Diyos ng kapayapaan. Ang kapayapaang hindi kayang ipaliwanag ng tao, ngunit kayang damhin ng pusong nananampalataya. Sa bawat sandali ng aming paglalakbay, naway maging daluyan kami ng iyong liwanag upang ang ibang tao ay masumpungan ka rin. Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin ito, muli naming sinasabi, ikaw ang aming kublihan, ikaw ang aming katiwasayan, at ikaw ang aming walang hanggang kapayapaan. Sa iyo namin isinusuko ang aming mga alalahanin at sa iyo rin namin iniaangat ang aming buong pag-asa. Luwalhatiin nawa ang iyong banal na pangalan magpakailanman. Amen. Amen. Aming mapagkalingang Diyos na nasa kaitaasan, sa paglapit ng gabi at sa unti-unting pagyuko ng kalangitan, sa katahimikan ng dilim, kami po'y nagpapasalamat ng taos sa puso sa inyong walang kapantay na kabutihan. Sa araw na ito na lumilipas, kahit kami napagod, pinawisan o nasaktan, kami pa rin ay narito, humihinga, lumalaban at umaasa. At ang lahat ng ito ay dahil sa inyong biyaya. Salamat po sa regalong buhay na muli ninyong ipinagkaloob at sa pagkakataong harapin ang mga hamon ng araw at sa lakas na ibinubuhos ninyo upang mapagtagumpayan ang bawat pagsubok. Ang bawat tibok ng aming puso, bawat hiningang aming nailalabas, at bawat hakbang ng aming tinatahak ay patuloy ng inyong patuloy na pagyakap sa amin. Hindi po lingid sa aming kaalaman na maraming pagkakataon na kami maaaring bumigay, ngunit dahil sa iyong paggabay, kami tumindig pa rin. Panginoon, sa mga oras na ito ng gabi, kung kailan ang katawan ay pagod at ang isipan ay puno ng paalalahanin, kami lumuluhod sa inyo at humihingi ng inyong habag. Dalangin po namin ang ganap na kagalingan, hindi lamang sa aming pisikal na anyo, kundi higit sa lahat sa aming kalooban at isipan. Kayo po ang aming dakilang manggagamot, ang may kakayahang magpagaling ng sugat na hindi nakikita ng mata at tumalima sa hinagpis na tago sa aming ngiti. Pawiin po ninyo ang bawat kirot sa aming katawan, ang bawat pananakit ng kalamnan, at ang mga tensyon na bunga ng paulit-ulit na pagod. Ngunit higit sa lahat, hipuin po ninyo ang aming isip na madalas ay balot ng pag-aalala, takot at pagdududa. Ang katahimikan ng gabi
ay kadalasang nagbibigay daan sa pagbubukas ng mga damdaming hindi namin maipahayag sa liwanag ng araw at mga tanong, mga luha, mga pangambang bumabalot sa amin habang may isang nakatitig sa kisame. Sa inyo po namin inilalagak ang mga pasaning ito. Turuan po ninyo kaming huminga ng malalim, hindi lamang upang guminhawa ang aming katawan, kundi mapalayain ang aming sarili sa mga bigat na dala ng mga alalahanin at ng kabiguan. Takot sa hindi tiyak na bukas at mga salitang hindi nasambit. Panginoon, linisin po ninyo ang aming kalooban sa anumang puwang ng galit, inggit o pagkadismaya. Palitan po ninyo ito ng kapayapaan, iyong kapayapaang hindi maipaliwanag, ngunit damang-dama sa gitna ng katahimikan. Sa bawat pintig ng aming damdamin, naway maramdaman namin ang iyong kamay na banayad na humahaplos sa aming isipan, nagpapalakas sa aming loob at bumubuhay ng bagong pag-asa. At sa pagdapo ng katahimikan ng gabi, kami po ay nagpapaubaya sa inyo. O Diyos na matapat, naway maging kanlungan namin kayo sa mga sandaling ang aming katawan ay nais na magpahinga at ang aming puso ay nagnanais ng kapanatagan. Kayo po ang aming lakas kapag kami nanghihina, ang aming tanglaw kapag kami naguguluhan, at ang aming silungan kapag kami pinangungulila. Ang aming pananampalataya ay hindi nakasalalay sa kung gaano kaganda ang kalagayan namin ngayon, kundi sa kung gaano kayo katiyak at kapuno ng katapatan. Sa bawat pintig ng aming puso, naway kayo ang laman. Sa bawat panaginip ng aming kaluluwa, naway kayo ang aming bituin. Kayo po ang tunay naming kagalingan, ang aming pag-asa at ang aming kapayapaan. Hindi po namin alam ang hatid ng bukas, ngunit dahil kayo ang aming kasama, hindi kami matatakot. Hindi man laging madali ang daan, ngunit sa inyong kamay ay batid naming may direksyon. Hindi man palaging may kasagutan sa bawat panalangin, ngunit sa inyong presensya ay sapat na ang kapanatagan. Kaya't ngayong gabi, buong puso po kaming nagpapahinga sa inyong piling. Hinihiling naming pagpalain ninyo ang bawat pagtulog na aming maging malalim at payapa. At nawa sa aming pagising, isang bagong umaga ang sumalubong na may panibagong lakas at panibagong pag-asa. Ang aming Panginoon, sa mga sandaling kami naguguluhan, kayo po ang aming gabay. Sa mga oras na kami nangailangan ng pagpapagaling, kayo po ang aming lunas. Sa bawat sulok ng aming puso na may takot, galit o hinanakit, kayo ang nagpapalitan nito at pag-unawa at pag-ibig. Kayo ang Diyos na hindi napapagod, hindi nawawala, at hindi nagsasawa sa pagtanggap sa amin kahit kami paulit-ulit na nadarapa. Kayo ang ilaw sa aming gabi, ang awit sa aming katahimikan, at ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. At sa gabing pong ito, sa ilalim ng mga bituin at mga pagyakap ng katahimikan, kami po ay nagpupuri, nagtitiwala at sumusuko sa inyo ng buong buo. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, manggagamot at kaibigan. Ang lahat ng ito ay taos-puso naming idinadalangin. Amen. O Amang mapagmahal at walang hanggan sa kabutihan, sa mga huling saglit ng araw na ito, bago tuluyang lumubog ang araw at lamunin ng dilim ang kalangitan,
Ako po ay lumalapit sa inyo nang may pusong puspos ng pasasalamat. Sa bawat sandaling ipinahiram ninyo, sa hangin na aking nalanghap, sa liwanag na nagbibigay direksyon, at sa aking landas, ako'y nagpapakumbabang nagpapasalamat. Ang bawat pintig ng aking puso ay salamin ng inyong awa. Ang bawat lakas na bumubuhos sa aking katawan ay sagisag ng inyong walang kapantay na pagkalinga. Sa kabila ng mga pagod, pag-aalinlangan at pasaning emosyonal sa aking kinaharap, ako'y hindi nag-iisa. Kayo'y laging nariyan, tahimik na bumubulong ng pag-asa, mahinahong gumagabay sa aking mga hakbang, tunay nga pong hindi matutumbasan ng anumang salita ang pasasalamat na nararapat sa inyo. Kayo ang bukal ng aking buhay, ang dahilan kung bakit ako nagpapatuloy. Salamat sa kalingang hindi kumukupas, sa awa ninyong umaagos sa bawat araw, at sa pagmamahal na hindi nasusukat ng oras o panahon. Panginoon, habang ang araw ay papalubog at ang dilim ay unti-unting bumabalot sa kalangitan, ako po'y humihiyaw sa katahimikan ng panalangin. Dinadala sa inyong harapan ang aking mga dalahin, ang aking pagod at ang aking mga pagkakabalisa. Sa mundong puno ng ingay at kaguluhan, madalas ay nalulunod ang aking isipan sa mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Dumadalangin po ako ngayon para sa aking buong kalusugan, hindi lamang ng aking katawan na siyang pundasyon ng aking paggawa, kundi higit sa lahat ng aking isipan na siyang timon ng aking mga desisyon, damdamin at pananaw. Kayo lamang po, O Diyos na dakila, ang nakababatid ng lalim ng aking mga iniisip, ng mga lihim kong sakit na walang nakakakita. Hipuin po ninyo ang aking isipan na madalas ay naliligaw sa kawalang katiyakan, binabagabag ng takot at ginugulo ng mga salitang hindi ko masabi kahit kanino. Gamitin ninyo ang inyong makapangyarihang kamay upang tanggalin ang mga ugat ng aking mga agam-agam at palitan ito ng kapanatagan na tanging mula lamang sa inyo nagmumula. Idinudulog ko rin po ang aking kalusugan sa katawan, na siyang pinakikita ng mga kirot, ng mga bigat na unti-unting naiipon sa bawat pagbangon. Alam ko pong ang katawan ay templo ng inyong espiritu, kaya't hinihiling kong tulungan ninyo akong pangalagaan ito. Bigyan ninyo ako ng sapat na lakas upang harapin ang bawat gawain at ng malinaw na isipan upang mapili ang mabuti at makabuluhan para sa aking kapakanan. Panginoon, sa bawat pagkirot, naway ito'y magsilbing paalala na ako'y buhay pa, at sa bawat hapdi, naway sumabay ang pagdaloy ng inyong kagalingan. Sa mga panahong hindi ko alam kung paano paaangat, sa mga gabi ng pagkapuyat, sa kakaisip, sa mga sandaling napapagod na ang katawan at isip, kayo po ang aking tanggulan at kapahingahan. At ngayon, sa paglapit ng gabi at sa katahimikan ng pagyakap na papalapit na dilim, itinataya ko po sa inyo, Amang Banal, ang buo kong pagtitiwala. Hindi ko man ganap na nauunawaan ang mga dahilan ng bawat sakit, ng bawat pagod at pagkabalisa, ako'y nagpapasakop sa inyong kalooban, sapagkat ang inyong karunungan ay higit sa aking pangunawa, at ang inyong plano ay laging para sa aking ikabubuti.
Sa inyo ko ibinubuhos ang lahat ng aking hinanakit, lahat ng takot na matagal ko nang kinikimkim, at lahat ng sakit na hindi maibulalas. Sa halip na magreklamo, ako'y nagpupuri. Dahil alam kong sa inyo'y walang nasasayang na luha, walang hindi naririnig na panaghoy, at walang panalangin na hindi napapansin. Panginoon, sa mga oras na hindi ko kayang maniwala, palakasin ninyo ang aking pananampalataya. Sa mga sandaling ako'y nagdududa sa sarili, paalalahanan ninyo ako'y nilikha ayon sa inyong wangis at mahalagang bahagi ng inyong dakilang plano. Sa mga panahon na tila nawawala ako sa sarili, kayo ang siyang bumabalikwas at muling nagbabangon sa akin. Sa inyong presensya ko nahanap ang totoong kapahingahan. Isang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Naway ang mga susunod pang gabi ay maging daan para sa mas malalim na pakikipagniig sa inyo. At ang bawat gising sa umaga ay patunay na kayo'y tapat sa inyong mga pangako. At sa pagtatapos ng araw na ito, sa pangitain ng liwanag at dilim, ako'y nagbabalik sa inyo. O Diyos ng may buong puso at walang alinlangan. Hindi ko dala ang kasiguraduhan ng bukas, ngunit hawak ko ang katiyakan ng inyong pag-ibig. Hindi man mawala ang lahat ng bigat sa isang iglap, batid kong sa bawat araw, sa bawat panalangin, ako'y pinalaya ninyo sa unti-unti. Salamat po sa inyong kabutihan, sa inyong paghilom, at sa inyong katapatan. Kayo ang Diyos na hindi kailanman nagkukulang, at sa inyo ko isinasandal ang aking buong pagkatao. Sa makapangyarihang pangalan ng inyong anak na si Jesus, ang ilaw sa gabi ng aming mga kaluluwa, ang aming kalakasan, ang aming tagapagligtas at tanging sandigan. Ang Panginoong ito, ang panalangin ito, ay iniaalay namin ng may buong pananampalataya at tiwala. Amen. O Diyos na amang makapangyarihan, sa kalmado at tahimik na mga sandaling ito ng gabi, habang ang buong daigdig ay nakayuko sa katahimikan ng pagtulog, ako'y lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pagkilala. Bago pa man magbukang liwayway, bago pa muling magising ang katawan sa panibagong yugto ng araw, nais ko pong magbigay pugay sa inyong walang kapantay na kabutihan. Salamat po o Ama sa bawat pintig ng puso kung patuloy ninyong pinapahintulutan. Sa bawat hiningang malaya kong nalalanghap, sa katawang bagaman napapagod ay patuloy ninyong pinatitibay, at sa isipan kong kahit minsan ay ginigiba ng agam-agam, ay muli ninyong binibigyan ng kapayapaan. Walang sino man sa mundo ang makapapantay sa inyong kalinga. Isang pagkalingang hindi batay sa kakayahan, kundi sa dalisay ninyong pag-ibig na hindi napapagod. Ang bawat araw ay nagdaan ay isang patunay na kayo'y tapat, at ang bawat gabi na ako'y nakapapahinga ng matiwasay ay ebidensya ng inyong dakilang pangangalaga. Kaya't bago pa muling bumangon ang aking katawan sa pagsikat ng araw, pinipili kong manahimik sa inyong presensya at ipadama ang aking taos-pusong pasasalamat. Ngayon, O Panginoon, habang ang buong kalikasan ay natutulog sa yakap ng kadiliman, ako po ay nagpapakumbaba at inilalapit sa inyo ang mga hinaing ng aking katawan at isipan. Kay raming alalahanin ang bumabagabag sa puso ng tao, kay raming tinig ang kumakalabit sa aking kamalayan,
At madalas, hindi namin alam kung alin ang dapat pakinggan. Marami sa amin, O Diyos, ang natutulog na may mabibigat na dibdib, mga sugat ng kalooban, mga kinikimkim ng takot, mga tanong na walang kasagutan. Kaya't hinihiling ko po sa gabing ito na bago man muling dumilat ang aking mga mata sa panibagong umaga, hilumin po ninyo ang aking isipan. Tanggalin ninyo ang mga ulap ng pag-aalala, ang mga aninong patuloy na sumusunod sa aking panaginip, at ang mga pagdududa na unti-unting kumakain sa aking kapanatagan. Dalangin kong sa aking pagtulog, maramdaman ko ang inyong mahigpit ngunit mahinahong yakap. Yakap na nagbibigay lakas, yakap na nagsasabi na hindi ako nag-iisa. Gayon din, O Diyos ng kagalingan, inaabot ko rin sa inyo ang aking pisikal na kalagayan. Ang katawan ko pong ito na inyong likha, minsan ay nauubos ang lakas, nasasaktan at tumatamlay. Alam kong hindi palaging malusog ang pangangatawan at may mga araw talagang ang hapdi ay hindi kayang itago ng ngiti. Ngunit ako'y naniniwala, O Diyos, na kayo ang bukal ng lakas na hindi nauubos. Hipuin po ninyo ang bawat bahagi ng aking katawan, mula ulo hanggang talampakan. Linisin ninyo ang aking dugo, patibayin ninyo ang aking mga buto, ayusin ninyo ang bawat himaymay ng aking laman. Sa bawat paghinga ko, habang ako'y nasa mahimbing na antok, naway maging daan ito upang ang aking kagalingan ay dahan-dahang dumaloy sa aking buong pagkatao. Pagpalain ninyo ang aking pagtulog upang ito'y maging ganap na pahinga. At sa aking pagising ay dalisay ang lakas at malinaw ang isipan. Hinihiling kong sa inyong awa, ako'y muling bumangon na may panibagong sigla. Isang lakas na hindi mula sa mundo, kundi mula sa inyong espiritu. At sa kabila ng lahat ng kahinaan, pangamba at pag-aalinlangan, ay lubos na nagtitiwala sa inyong plano. Ang mga pagsubok na dumarating sa kalusugan, maging ito man ay sa katawan o sa damdamin, ay hindi lingid sa inyong kaalaman. At bagaman hindi ko nauunawaan ang lahat ng dahilan, nananatili akong nakasandal sa inyo. Dahil alam ko, O Diyos, na kayo ang Diyos na hindi nagpapabaya, ang manlidikha na hindi kailanman kumikilos ng walang kabuluhan. Kayo ang aking tanggulan sa gitna ng bagyo, ang liwanag sa gitna ng dilim, at ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Hindi man ngayon makita ang kabuuan ng inyong layunin, ako'y patuloy na hawak sa inyong pangako, na ang lahat ng bagay ay gumagana para sa ikabubuti ng mga umiibig sa inyo. Kaya't sa mga sandaling ito, bago pa magising ang sanlibutan, bago pa magsimulang muli ang mga hamon ng bagong araw, ako'y nagpupuri sa inyo. Pinupuri ko kayo, O Diyos na buhay, hindi lamang dahil sa mga biyayang nakikita, kundi lalo na sa mga bagay na hindi ko man nauunawaan, ay kayo pa rin ang may kontrol. Itinataas ko ang inyong pangalan dahil sa inyong kapangyarihan na nagpapanumbalik, ang inyong habag na walang hanggan, at sa inyong pagmamahal na patuloy na bumabalot sa akin. Ibinibigay ko sa inyo ang aking bukas, lahat ng aking lakas, pag-asa at mga hangarin. Dalangin kong sa pagising ng aking katawan ay magising din ang aking kaluluwa sa panibagong sigasig na pananampalataya. At sa bawat araw na darating, ako'y muling lalakad ng may kumpiyansa, sapagkat alam kong
kayo ang aking kasama. Sa inyo po ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, ang dakilang manggagamot ng katawan at kaluluwa. Ako'y nananalig ng buong puso. Amen.